niya dalaga. Ang gibaw ta mo ani, kining drama ang among director ani, si Engineer P.D. Munoz. Ha? Kining drama may kala ang mahal kong anak na nagkagriba sa siksi, man niya dalaga. Tungod sa kanagong sa mahal, gilupin siya ng anak. Gisumbag niya sa tuo, bilihay. Gisumbag sa wala, bilihay. Huwag yung kayo kamahan. Ang tikin mga anak ko. Tungod sa kanagong sa mahal, ikaw kong sinyo. Ilungag ng anak sa tuo, bilihay. Ilungag sa wala, bilihay. Huwag yung kayo kamahan. Ang tikin mga anak ko. Tungod sa kanagong sa mahal, sa kagwanta. Ikaw ang pistula. Ipusin kong kayo ng anak. Bilihay. Patay, huwag kalihay. Mao kato'y title sa mga drama. Ania ang punod o sugilanon sa mga drama. Hindi, ka na, inot mo, Mark. Pasaylo ako o tinghi na human ang mga drama. Galingan na humas drama. Taas ng title, di mo ko lang drama. Drama na. Drama! Ako'y anak kay Kemahan. O sige, wild script, ha? Okay, drama! Red! Camera! Action! Anak! Ako na. Doon! Oy, Anong katato ka? sabi ni mo ang drama, manukmag pa ka. Aw mo man itong karakter sa drama. Uy, di ka manukmag, uy. Action eh! Amahan ka? Oh, Hindi imong anak mo suntukon, maayo na ina. nga na niya eh. Di na imo dapatan imong anak, kaya imong anak mo imong dapatan, mubail na, musukol na. Masukol niya eh! Sukol na! Sukol na! Wala isok magay. Why sokpat? Wala isok magay. Why sokpat? Red! Camera! Action! Anak! Doon! Oh! Namatay na sa labi ka. Di magkapasukmak. Di patila na lang. Bubunuog mo din yung drama, wala isok mag, wala patid. Para klase ang gating, hingin ng dato ta. Oh, dato ta. Mo na itong mansyon. Kay may mansyon. Kini. Nabuslong mga atop. Ano yung kay Dondong? Ano yung mansyon yun mo ka? Oy, Sige na ka. Basta, hanggang ka rin mahuna. Hanggang ka na. Ipahuman ka rin ba sa Soda Bini? Oo. Ipahuman. kung niya, Sigurado rin mataon na ni. dato na ta. Nya. Bagan pag ng Miyon. Okay. Miyon. Ni Mayor Binbin Tambis. Oh. Human nindo kay covered court. Oh, ato ni payo. Ya butangan pag ginikuan ko. Masa may gusto nimo pabutangan ko. Butangan gini sa pildo. Amo na aquarium. Oh. Ya butangan ko kay electric pa. Sus, sabot panghutong tagmayo. Pero upo sa kondisyon. Ano din kondisyon? Oh. Ano naman? Sila'y gasto. May taga-dirita. Sige, ahak mo sana. Oy. Sige. Magdrama ta. Dapat ta. Usa na kito? Oh. Dato na ta. Dato na ta. Mo na itong mansyon. Ano mansyon? Mo sa limungan. Kasi nga ko. Mahimo kang si Don Tikong. Oh, dato na yun ko. Dato na ka. Oh, ya? Yung anak mo ko mo, senyorito. John of Senyorito. Hello. Okay. Like, camera, action! Senyorito! Ay, kabugo. Oh. Anak ko na ko nimo. Oh. Ngayon ni ko nimo senyorito. Kung saan di ay? Ang mayong senyorito ka na itong katabang, ka na itong maid, ka na mga security guard, mo na mayong senyorito. Kung saan yung anak ko ni mo? Inganin mo na ko, iho. Iho yan! Oh. Iho! Like, camera, action! Iho! Buhaya! Ano sa nabuhaya ng hinunta? Naday anak ni singkahan mo, dapat smooth, iprulong gamay. Smooth niya, iprulong gamay. Ikan balas. Sige, sige, sige. Like, camera, action! Iho! Butiti. Ano na bayot naman ka, day? Kamu na matao na, iho makang-smooth niya, iprulong gamay. Gusto ko mga anak, day. Ang may soltero. Iho! Ano di ay? Iho! Iho! Wa pa mo mahuman? Ha? Iho! Ngano papa? Nakadungog ako mumusunod ka na kuno sa bakbak sa kabinyoon. Wa ka na sa'yo, papa. Kaya abot na ginababae nga gipitik. Ang sakong kasing-kasing. Apa niyo? Wa ko magagusto na may halak ka may halo sa kama. Ugaw, umubog, lupad. Nasa iyo ka, papa. Kaya may halalim. Pero nakinati ako naghihugasan. Ako naghihugdan. Nasa iyo ka, papa. Nga kumuya, bubog, lupad, taas. Kaya naglupad. Kaya kaliwa, taganaga. Apa niyo? Wa ko magagusto niya na may halak. Kaya ka na may halak, nagpaligya sa iyang kadungganan. Bugo ka, papa. Mabaligyan rin ang dunggan. Ay, kabuga. Pauli, pauli. Dako na ko papa, di na ka makabuot na ko papa. Kay giba, abawi na ko yung papa. Gihatag na na ko yung tanan papa. Gimahal ko na Apa niyo? Ako pagani. Sige, masa. Gimahal ko na mayhala papa. Kaya na mayhala ko na akong mahalon papa. Pakaslan ko na papa. Apa niyo? Ako palagi, oy. Kagaya. Siya ang babae naging pitik sa kung kasing-kasing tanong ako sa saan. Apa niyo? Ako palagi. Kurong na tuhod ta diri. Gagali, manitong hana. Siya na akong gimahal. Ikaw na diha.
human kaling animala ka. Pwes, kay musupak ka man sa akong balaod. Gikan karong gabihuna, di na ko gusto magkakita pa sa imong panagway, bisan pa sa imong anino, layas nila akong mansyo. Ay, kasakit mo na po si Papa! Papa, gimana na po siya, Papa? Imo siyang imahal. Gimana po siya, Papa? Imo siyang ihigugmahal. Walang masayon, isip mo sa kamahal. Imong isamaran ang akong heart. Charles? Papa, gimana na ako po siya, Papa? Ikan karon maglagyo na ta. Hindi ko masagot, Papa! Mabuhat na! Papa! I'm breaking my heart. Sana all. Papa, mag-break niya, Papa. Ayaw ko guniti. Pasilo ako, Papa. Ayaw ko guniti. Papa! Don't touch my body odor. Hinoon kung ikaw ginikanan ang imong anak masupakon, masakitan yung kabro, Papa. Sulbihan di ka, Papa. Anak ko ni mo, Papa. Ayaw ko bungi, Papa. Kinan ako'y gimahal, Papa. Doon ako'y kasing-kasing. Kamay kumpay ko. Doon ako'y kasing-kasing. Wala ko'y kasing-kasing. Papa, doon ako'y balatian. Yung masakitan. Ikaw doon ako'y balatian. Wa ko'y palatian. Papa, doon ako'y tinai. Ikaw doon ako'y tinai. Wa ko'y tinai. Doon ako'y atay. Ikaw doon ako'y atay. Wa ko'y atay. Ako nagpatuloy. Ikaw nagpatuloy. Wa ko patuli. Saban eh. Bisot na ikaw? Sabre. Lipat-lipat ko lang imuha. Pamaoro mo na matuloy si Atty. Jigil ko. Ha? Patuloy ni Atty. Jigil. Kamu ano mo tuloy sa turne? Oo. Sige lang tuloy. Pakangon ba? Pakangon. Ha? Pakan. Sige lang turne. Patuloy ko ni mo ugma. Ikaw ba? Personal na naman ang imuha. Sige. Oh.